So hello yan mga at uh, magandang magandang umaga sa inyo mga kabiskorong daming at uh, nandito na kami sa kung saan eh, bukid So ang uh, content namin ngayon, ang content ko ngayon is yung uh, mga magsasaka natin So syempre sa Senado maraming nga uh, nagreklamo reklamo uh, Mahal ang bilihin and then uh, mahal yung uh, uh, bilihin ng uh, mga fertilizer, mga gamit nila sa pagsasaka uh, Then ang reklamo ng mga magsasaka is yung uh, presyo ng... Uh, ah uh, palay so ngayon iko-content -co natin sana mapanood at uh, makarating ito sa Senado at uh, ito yung uh, isa sa ipasa nila so sana sa ipasa nila dahil yung uh, uh, sinasabi nila na presyo ng uh, bigas is 50 ang kilo then yung uh, palay isa uh, pinakamataas na yung 15 pesos so uh, tama naman yung uh, mga magsasaka natin nasa ng hustisya at uh, uh, tanong dahil sa ayan nakita nyo nasa init kami ngayon Uh, siguro mamaya mas mainit pa rito yung kanilang uh, sinusuob dyan sa uh, pag-i-spray paglalagay ng mga fertilizer nila then yung paghahanda sa pagtatanim then uh, ito yung uh, uh, isa sa mga dapat na tinutulig sa anong mga magsasaka then yung sa ating uh, uh, kapulungan dyan sa Senado dapat ito yung ating uh, isang uh, nagiging uh, saligang batas so sana hindi uh, naman kagaya sa inyo dyan, mga naka-aircon kayo at uh, ang uh, bigas nyo eh kulay uh, kulay gatas, hindi kagaya sa mga magsasaka kung sino yung magsasaka sila yung bumibili ng bigas dahil sa uh, pagdating na anihan yung inani nila isa uh, nagiging pambayad utang na lang so sana sa lahat yan kung sino man ang makarating ito sa uh, kinaukulan, sana pakinggan nyo kung ano man yung uh, uh, reklamo ng ating uh, kababayang uh, mga may hirap so maraming salamat at mamaya at uh, papakita namin kung paanong i-prepare yung ating uh, Uh, mga kapalayan dito sa uh, Nueva Ecija. So andito kami ngayon sa Bawit. Bawit kung tawagin. So ayan, uh, makabiskor na mga na ang makikita mo. Malapit na kami sa bundok. So ayan, malapit na kami sa bundok. Then na uh, uh, sa medyo malayo kasi hindi matatanaw. Uh, panay tagak na lang natatanaw ko rito. Pero mamaya daw andong kami. So mainit. Pupunta, pero pupuntahan natin yan para maikontent content natin kung ano yung uh, Uh, reklamo ng iba nating mga kasamahan. So ayan mga bisikleta natin at uh, ito yung isang uh, way para nakapunta kami rito at uh, ito'y sasakyan namin Then na uh, ito ang uh, mga sasakyan namin. So ayan sa kubo na 'yan, andito yung uh, sinakyan ko, yung uh, kasama namin. So may mga kasama kami rito. So ang kasama ko isa, uh, ayan si Kuya Sherwin. Ayun, ma mapapanood ko ni ate Jennifer. So ito kapatid daw ni ate Jennifer. So kuya kaway ka, kaway kaway ayan. So, sa, uh, si Kuya ayan. Ah, uh, daw. Oh, set daw yung nagdevelop dito kasi an uh, sabi nila kanina is uh, dating taniman daw ng sorghum. So ngayon dinevelop yung lugar. Ito ngayon at uh, napakaganda ng uh, palayan na. Uh, napagandang ng palayan na yung uh, dating niya ngayon. So mamaya mga kabiskoro doon sa gawing dulo na yon. Ayan, kung nakikita niyo may mga uh, tao na roon. Ayan, ha, i spray So mga panda mo at uh, pang-insecticide. Uh, so 'yan ang uh, isa sa mga mahirap na ginagawa ng mga uh, Magsasaka natin. So 'yan mga kabiskoran daming Ah. Uh, Tingnan mo yung boy, nila Makita. So ayan. lahat 'yan mga kabiskorong puro kapalayan ng ating uh, nasa kapaligiran ngayon. Then na uh, mamaya habang uh, gumagayak ang kasama isa, uh, siyempre lalapit tayo doon sa mga dapat nating uh, puntahan. So mga kabiskoro at hintayin nyo at uh, mamaya anjan din tayo. So ayan mga kabiskoro, ang daming at ito uh, na, ito na yung gamit nila. So ito, yung kulay green na 'yan at uh, 'yan ang ginagamit nila sa pag-spray uh, ng uh, pagpatay ng mga uh, insecticide ng uh, mga damo sa palay para gumanda yung palay nila uh, para gumanda na rin yung ani kasi nag-aalaga mga kabiskorong doming yung uh, isang dahilan kung paano sila uh, ani uh, talagang uh, minsan dumarating sa point na uh, hindi nila kagustuhan uh, mahirap talagang uh, kalaban ang mga insekto kasi uh, minsan hindi rin talaga namamatay okay, agad na. yan okay. so ayan si Kuya si Sherwin at uh, siya mamaya yung kasama natin dyan sa initan So, mga biskoro, ibibilat niya ako ngayon sa init ng araw. So, dati naman tayong sanay dyan. At uh, uh, after 10 years, sabi ko nga, uh, lulusong muli ako sa bukid. So, iniwan natin trabaho pagiging gwardiya. Uh, ngayon, eh balik tayo sa bukid. So, sa pagiging vlogger naman. So, uh, mas gusto natin yan, mga kabiskoro. So, sa buhay bukid mga kabiskorong, ito. Tinan natin. Uh, simpleng uh, buhay lang pag nasa bukid. Masaya ka na. Ayan, meron tayong uh, kape. Then, uh, Ah, magluluto kami dito mamaya, Kabiskoro. Munggo. So yan ang sarap ng buhay sa bukid mga Kabiskoro. Konting ah uh, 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 iluluto eh masaya ka na kasi nga hindi ka nagahanap ng kung ano kung saan eh, masarap na pagkain kasi nasa bukid ka talaga. So pagka wala kang pambili rito, lusong ka lang ng konti, maraming uh, pwedeng pagkuhanan. Isda, nata uh, gaya nga noon na lulusong sabi nga nila lulusong ka daw ng bukid ang dala mo lang kap so <laughs> di mo na kailangan ng uh, mga <laughs> kung ano pa so ayan mga kabiskoron daming at uh, after magayak nito ay ten si kuya Sherwin. ayan na at uh, igagayak lang niya Then, na uh, mamaya mga kabiskoron daming sasama tayo doon sa kalagitnaan ng init at tina-natin kung paano nilang i-prepare yung uh, kanilang uh, pag-aalaga uh, tamang pag-aalaga sa bukid so mula naman dito at uh, malayo sa tanaw dito ay eh, napakaganda ng numpang nila panay kulay berde nakikita natin at uh, mamaya habang malapit tayo eh, mas gaganda pa ang tanawin dito so maraming salamat mga kabiskoro at uh, intay nyo and then uh, sana mag-enjoy kayo kung ano man yung uh, mga napapanood nyo sa aking YouTube channel so yan mga kabiskoro daming at uh, lulusong na kami lulusong na kami so ando na sila kay Sherwin yung bayaw niya at na uh, yan si kuya nagagayak na rin si kuya at uh, punta na kami dun Mag, uh, sisimula na kami yung palay daw na i-spray namin ngayon so nung nakaraan kakasabog lang so tumubo na siya ng mga isang dangkal so pagka tumubo daw pala yung uh, palay at isang na kailangan ng uh, i-spray kasi pag yung lupa nagkaroon ng tubig yung mga kohol o mga suso lalabas 'yan galing sa lupa. Then na, uh, paglabas niyan, siyempre gutom na gutom 'yan. Ang kakainin niyan, 'yung mga damo at palay na galing don sa nilinang o uh, ginayak nila para tamna ng palay. So ngayon, 'yun ang pupuntahan natin kung paano nila patayin 'yung mga uh, peste sa palayan. So 'yan mga kabiskorong Doming at et, ito, uh, ito 'yung ispren nila. 'Yung ah uh, may uh, tubig na yan so mainit mainit din Yun, na uh, uh, yung daan ito yung daan nya uh, pilapil kung tawagin sa amin dito yan At, uh, ayan si Sherwin nakagayak na so susundan natin sila ay nako ayan o, sa gilid na tayo ngayon dinayin uh, si kuya sa dulo so ayan si Sherwin Ata. Uh, ayan So ayan, habis kuwran daming ito si Kuya. Si Kuya ayan at uh, nagagayak na siya. Nagtitimpla. Hindi kape ah, baka lang yung kape. Ayun oh, tinitimpla ni Kuya yung ating uh, uh, pamatay peste. So pamatay peste. So ayan si Kuya at uh, bayaw ni Kuya Sherwin ng ating guest ngayon at kapatid ni Ate Jennifer. So mga kwis ko ron daming. Uh, medyo akit muna tayong konti kasi ito yung sinasabi natin na ang buhay ng magsasaka, buhay mahirap talaga. Mahirap kung tutusin talaga. Sobrang hirap, hindi natin na uh, hindi biro yung uh, magbilad sa araw. Puyat uh, ka. araw-araw nilang ginagawa din na uh, puyat. Lalo na kapag uh, yung uh, darating ito yung time na kailangan nilang bantayan yung mga palay nila. At uh, paglilinang lang, napakahirap niyan. So mga ka doming, at uh, patuloy tayong uh, susunod sa kanila kung paano nilang alagaan ang kanilang uh, uh, palayan. So mga ka-biskorong doming, maya maya pupunta tayo sa Gawing Dulo. Kasi sa Gawing Dulo, sabi nila andun pa yung isa nila. So nag-uumpisa pa lang tayo. So dahil uh, ito yung content natin ngayon, uh, road trip tayo sa bukit. So ayan mga kabiskuro, ang daming kung nakikita nyo, napakarami talaga. At ayan. Uh, so kung hindi nila i-spray yung ganitong mga peste, sayang naman ang kanilang uh, pinaghirapan. So yung sa paghahanda, uh, handa, yan ang napakahirap uh, sa pagbubukid. Nagpaghahanda ng uh, Uh, mga linang, pagmamakina talagang uh, gumagaso sila diyan sa diesel. Then uh, araw ang uh, pinupuspus nila para makinis o mapatag yung lupa. Pa Then uh, pagkasabog uh, ng uh, punla, pagtubo nyan siyempre kailangan tubig na uh, spray. So pag nagkatubig, lalabas na yung mga koholde na uh, sabi nga ni kuya kung daw uh, hindi may spray After ng 3 uh, days Eh yung uh, yan Nakikita nyo kulay green Kulay green, ganda ng palay no Ganda ng tubo So after 3 days Kung hindi daw nila isprayin to Eh yung pinaghirapan nila na paglilinang At uh, mga ginastos sa binhe Uubusin lang daw ng susu So ayan narinig natin mga kabiskoro So uh, Hanggang mamaya Dito tayo para tingnan kung paano sila pag alaga ng uh, ating uh, palay. So ayan mga kabiskoro. Pero nakakuha na siya, nakalive na yan. O oh, ayan, kitang kita ka na dyan, kuya. Hindi okay, nakakuha na siya, nakalive. Hindi pa, hindi pa tapos. Hindi pa, i-upload po namin to. Kailan mo i-upload yan? Mamaya, uh, uh, bukas pa po siguro, makikita tayo doon. Pagkikita <laughs> namin sa bukas. <boss. laughs> yan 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 Para makikita na boss namin. So ayan mga kabiskoro. At uh, papakita raw sa boss nila. So ayan may Maya, uh, susuporta na rin sa ating Ay, YouTube sa channel. Ah, makikita yan. Oh, yun. Wow, sabihin na 'yan. Upo na para panina. Oh, Magali shout nila. out 'yung mga boss namin. Ayun, shout out daw 'yung mga boss nila. So, na, ano lang lagi, bro? <laughs> sabihin mo lang lagi. <laughs> Darasil. Mommy, akuan eh. natin yung mga pangalan nila para sa sa Facebook page po natin. May live din tayo, may, <laughs> tayo, may nagiging live din tayo. Ayun, mga kabiscore ng Tommy kum mapapansin niyo. Ayun, lumusong na rin si Kuya. Sa tubig lang nila 'yung sinahalo 'yung kanilang uh, pamatay-peste. Sa tubig lang 'yan, no? At uh, sabi nga nya kanina, pag sa tubig na ihalo yan. At na... At... Uh, siyempre yung mga kohol. Sa tubig lang din yan. Kasi hindi naman pumunta sa walang tubig yung mga kohol. So pagka naamoy na nila yan. Nadikit sila sa palay. Patay na yung mga peste na yan. So mga kabiskorong daming. Ayan kung mapapansin nyo. Mabilis lang, mabilis lang. Pero... Ah... Uh, Hinihingal na ako mga kabiskorong. Ah... Uh, Talagang hindi tayo sanay sa... Paglusong na ganito. Pero... After 10, years nga mga Biscoro, muli tayong uh, pumunta rito para may content naman natin yung uh, hinaing ng mga ibang uh, kasamahan nating uh, may hirap uh, magsasaka. So ayan, at uh, social distancing kami. Sobrang social talaga to. Sobrang layo kasi. So ayan mga Biscoro, ang daming. At ayan uh, na si K. Sherwin, bumibira na. At uh, sinugod niya na kung ano yung uh, kalaban. Kalaban sa palay. So dahil sa ganyang kalalaki pa lang daw yung uh, uh, palay, siyempre pagkalinang niya mga biscoron doming eh nasa ilalim ng burak o nasa ilalim ng putik yung mga kohol. Pag natubigan 'yan, so mabubuhay at uh, ang hinahanap agad yan is yung uh, palay na pwede nilang kainin. So agad ang hinahanap ng mga ganyan is yung uh, palay na ah uh, paninim ng ating mga kabiskoro so ngayon mga kabiskoro ito may nakikita tayo rito at nakakagat na ayan mga kabiskoro kung makikita nyo ayan ayan yung kuhol nakakagat na sa palay so kailangan talaga nilang uh, isprayan dahil sa uh, kung hindi nila mapupuksa yung mga ganitong uh, peste, eh, sayang naman yung kanilang uh, pinagpaguran at dahil sa yun nga sabi natin kanina sa mahal ng bilihin uh, yung mga panglaso ng ganyan fertilizer so sa isang uh, lagayan yan daw gagastos ka ng uh, 40,000 o paano naman kung uh, hindi nila mapuksa yung ganitong uh, uh, mga peste so mga kabiskoron doming, at uh, uh, patuloy tayong uh, mag uh, panonood rin o sundan kung paano nila itong uh, alagaan So sa mga susunod, an sabi nila is anihan ito is uh, bandang April na. So sa April, sasama tayo dito para makita natin kung uh, uh success ba yung paggawa nila, uh ilan ba yung uh, inani nila and uh, kung kumita ba sila. So dyan natin makikita mga kabiskorong domeng sa darating na April, babalik tayo rito para uh, tingnan kung paano yung uh, kanilang uh, pag-aalaga sa palay eh Uh, kumita naman sila o nalugi sila so sundan lang natin mga kabiskorong doming at uh, maraming maraming salamat pa rin sa ating uh, lahat ng uh, youtube subscriber at uh, followers so, so yan mga kabiskorong doming at uh, hirap pakainit sa gitna so andito ako ngayon mga kabiskorong doming sa dulo hinihingal <sighs> pa ako so sila kaya si Sherwin, sabi nila dito daw muna ako kasi Sobrang init po talaga, sobrang init. Nena. Uh, hirap. <laughs> so, ganito po talaga yung uh, buhay ng mga uh, mga mag magsasaka. So, matatag sila sa uh, gitna ng arawan, gitna ng initan. Kapalit noon after ng tatlong buwan, di pa nila sigurado kung kikita sila o malulugi sila. So, sana kumita sila. Sana makabisikuran namin, kumita sila. Kasi ako uh, ako nagbibidyo lang. Ramdam ko yung hirap, sa yung init. And then uh, pagod nung uh, ginagawa nila sa pagpiprepare pa lang ng mga uh, tanim nilang palay. So, ayan mga kabiskoron doming. Andito ako ngayon sa dulo, nagpapahinga, then uh, hintayin ko sila. Ayan na mga kabiskoron doming at uh, papunta na rin dito sila. Ayan na sila kay Sherwin. at uh, anong lugar to kay Sherwin? Bawit, tas ito bayog. Bayog oh. bayog Ah. at uh, sumilong na rin sila. Pero ako kanina pa kasi init. So sobrang init talaga doon sa gitna. So yan ang uh, hirap ng magsasaka. So tinitiis nila ano man ang meron dito sa bukid. So tinitiis nila kung ano man. Kapalit noon after ng 3 uh, three months na pagtatrabaho, ayun eh, nga gaya ng sabi natin kanina di pa natin alam kung aani uh, sila o malulogi sila. So sana mga at uh, umani sila umani. Then uh, sana eh sa anihan uh, makamit naman nila yung hustisya sa hirap na ginagawa nila dahil sa uh, presyo ng uh, uh, bentahan ng palay. So number one sa atin yan bentahan ng palay, reklamo ng mga magsasakayan. So sana sa susunod na anihan eh makamit naman nila yung hustisya na magandang presyo, so mga kabiskoro at uh, hanggang mamaya, andito po tayo at uh, patuloy nyo nga, panoorin ang aming uh, uh, pag content sa ating mga magsasakas so yan mga kabiskorong doming, at uh, di ko na kinaya para ano, kasi uh, alas yung mga alas dos na launa so ayan lumusong na naman sila kuya Sherwin, dahil yung bayaw niya so naiwan na lang kami dito sa kubo dahil uh, grabe na init, sobrang init Karon daming uh, ito na sila Kuya Sherwin then yung uh, kanyang uh, bayaw. So ngayon, uh, nakita nyo, hindi na ako kasama si sobrang init talaga doon sa gitna. At uh, natapos na nilang uh, isprayan sprayan, then uh, natapos na nilang uh, uh, suungin yung kainitan at uh, lumusong kasi sila ala una. Then na uh, alas dos, andun uh, na sila sa gitna. Then, na, nagsimula na sila siguro nung uh, kainitan na yan talagang uh, uh, binira na nila yung uh, kainitan. So mga kabiskoro, ito na yung pinakahuling uh, video natin sa ating uh, vlog na to. So ayan si Kuya Sherwin at uh, ayan yung kanyang uh, kuya, ang kanyang bayaw. So mga kabiskoro at uh, Mamaya, isa uh, magpapasalamat kami. And then uh, mag upload tayo at uh, i-edit na namin to Mamaya para bukas mga kabiskoron namin at uh, mapanood na ng lahat itong ating uh, pagbablog So ayun ang, ang uh, ating uh, bossing, bo pinaka bosing bosing nila dito si bossing uh, Ferdinand Mangilit. So uh, ganda ng kwento niya at uh, maganda sana kung meron kami ng uh, harap. At uh, hindi ako na inip kausap siya dahil at uh, nalaman pa natin nga uh, magka birthday pala kami magka mga kabiskorong doming. So sa February 1, hintayin niyo baka sabay kaming uh, mag-inuman. So, pala kay Oh, yan. At uh, mga doming. Mamayang gabi ay po tayo para sa ating uh, mga papabate. So maraming salamat mga kapiskoro.